Hi! Welcome back to About Craft. And for today's video, mag-i-introduce ako ng panibagong segment dito sa aking channel kung saan gagawa ako ng makeup tutorial, first impression review, and wear test ng mga makeup products from one brand only. Features and shades. Now guys, dahil nga medyo mas mahal itong FS, pagpasensyahan nyo na ako dahil 1, 2, 3, 4, 5, ayan. 5 products lang ang nabili ko at nakaano rin ako ha, 1,763 pesos din ako. So, sigurado na walang halong echos ang marireceive nyo na review from me. Kasi ayun nga, binayaran ko sila lahat. So, start muna tayo guys, of course, sa kanilang packaging. And I actually like it. Okay, very cohesive, straight to the point, at simple yung kanyang packaging. Maintaining yung color scheme na black, white, and silver. I don't know ha, pero parang meron siyang MAC Cosmetics na feel. Siguro kasi black nga yung main color throughout ng whole collection nila. Anyway, moving on to our first product from FS. Ito yung kanilang two-way cake with SPF 35 PA+++. You can use this wet or dry and can be used for medium coverage or light touch-ups. I'm very impressed sa kanyang packaging guys. Once again, lakas makamak. Pipindutin mo rin siya para mag-open up ng ganyan. Meron siyang mirror, ito yung powder itself, and may sarili ding compartment si sponge, okay? Since two-way cake nga siya and you can use it in two ways, gagawin natin yun. Dito sa left side of my face or sa right side ng screens ninyo, I'm going to use it dry. At dito naman sa right side ko, babasain ko yung sponge ko para ma-differentiate natin yung finish and overall effect kapag ginamit natin siya ng tuyo at basa. Mag-apply na tayo guys. So, first application, amoy na amoy ko, meron siyang perfume. Kinda similar doon sa mga liquid lipsticks ni Kylie Jenner. Parang ganun yung amoy. Madali lang siyang i-blend. Pero upon blending it, makikita mo na light coverage lang siya. Pero let's see if we can build it up. Now, regarding naman sa pores, it is very maganda. Alam nyo yon, hindi siya pumapasok to the point na na-emphasize yung itsura ng pores. It just glides on smoothly. Same thing goes dito sa mga wrinkles ko around my eye area. Hindi rin siya nagsasettle doon. So, ito yung itsura and okay lang naman pala. Feeling ko medium coverage na to. Instantly, nagmukhang fresh yung aking mukha. However, hindi niya talaga kaya itong aking dark under eye circle dito at yung iba sa aking mga blemishes. Now guys, babasain ko lang itong sponge na ginamit natin and magbabalik ako. Alright, ayan, nabasa ko na siya at ang gagawin ko na ngayon ay i-apply itong two-way cake na wet on this side of my face. By the way guys, I got this product for 525 pesos. So, hindi ko pa masasabi kung mahal or mura siya kasi of course, it will depend on the performance. Pero sana naman okay to kasi 500 is still 500, diba? Nagbibigay siya agad ng mas full na coverage. Kasi ayan o, parang pareho na sila agad. Pero dito kasi sa part na to, nag-build up tayo ng siguro mga 3 layers. Eto, isang layer pa lang, na-achieve na niya yung coverage na gusto ko. Ang napapansin ko pa is parang mas lightweight yung feeling kapag basa, even though binild up na natin siya. Ang tanging problema ko lang sa mga products like this, kapag kasi binasa natin yung sponge, hindi ko marirecommend na i-store mo siya agad-agad at i-close everything. Kasi even though merong mga butas yan, may tendency pa rin na makulob siya at mag-produce ng bacteria. And ayaw naman natin yun kasi ibig sabihin lang noon, more and more pimples para sa atin. So I suggest patuyuin muna natin itong sponge and even itong powder bago natin i-close at i-store. This one is the Twin Eyeliners from FS. Okay? And I got it for 245 pesos. Dito sa isang end, meron kang liquid eyeliner pen. And on the other end naman, may retractable na eyeliner pencil. By the way guys, since medyo mahal nga yung mga produkto dito, meron akong mga kulang, okay? At isa na doon yung eyebrow pencil. So instead, naisipan ko na gagamit na lang ako nitong retractable na eyeliner pencil bilang aking pangkilay. I-outline ko muna yung aking kilay. And then, i-blend ko yung product using an angle brush. So, ayan
Ayan na po yung ating kilay today. At bago natin gamitin yung liquid eyeliner na part nito, mag-eyeshadow muna tayo. So, I got this mineral eyeshadow palette, shade 4, 399 pesos. So, ganito yung kanyang packaging. Once again, lakas makamadam. And pipindutin mo siya dito. Ayan. At ayan yung mirror. Tapos meron kang 1, 2, 3, 4, 5. Meron kang 5 colors dito. Tapos yung dalawa sa dulo, mga shimmers. And then yung tatlo sa gitna, mga matte. Tapos meron ka na ring eyeshadow applicator na most likely hindi ko naman to gagamitin kasi magbabrush na tayo for this look. Unang gagawin ko ay kukunin ko tong shade na to at imimix ko siya ng konti dito para maging transition shade natin. So, concentrate ko siya dito sa may outer crease, blending it all the way dito sa may inner crease. First impression so far, pigmented naman siya. However, sobra siya mag-fall out. Next, kukunin ko naman itong darkest shadow, itong matte na to. Ito yung a-apply ko on my outer V area. Tapos, ilalagay ko na rin yan dito sa aking inner eyelid. Then, lastly guys, itong lightest shade, ilalagay ko siya dito sa gitna ng aking eyelid. Kukunin natin ulit itong darkest matte shade at ilalagay ko siya sa aking lower lash line. Alright, now we can move on in using yung liquid eyeliner from this Twin Eyeliners. Sobrang struggle. Kasi isang swipe mo, hindi siya black na black as in nakikita mo pa yung skin mo. You have to go over it over and over again para lang ma-perfect siya. And now for tightlining my eyes, gagamitin ko ulit itong pinangkilay natin from the Twin Eyeliners. And just like yung liquid eyeliner guys, hindi sobrang itim na itim. Medyo disappointing itong product na ito. Now, ngayon ko lang napansin na wala pala akong nakuha na mascara. So, I guess maglalagay lang muna ako ng falsies, then I will be right back. Ngayon guys, doon sa FS, wala silang bronzer. Ang pwede mong gawin is pwede kang bumili ng compact powder or two-way cake na mas darker sa skin tone mo. However, mas mahal kasi yun. So, isa sa mga reason kung bakit pinili ko itong brown na shades na to, para ito na rin yung gagamitin natin as contour. And feeling ko okay lang yan, pareho lang naman yan. Yung mga brown eyeshadows mo, pwede mong gamitin as your contour powder. Basta make sure na i-blend mo sila mabuti. So, i-work mo lang para ma-achieve yung contour effect. Next step guys, meron ako nitong FS na powder blush in the shade Silky Coral Pink. 395 pesos siya originally, pero sale price ko siya nakuha ng 295 pesos. So, ganito yung itsura ng kanyang packaging. And this reminds me naman of Estee Lauder. So, ayan sa loob. And para talaga siyang Estee Lauder, guys. May mirror, tapos ito yung blush, and meron siyang, ayan, may applicator siya na ganyan. And sobrang dami niyang shimmers, guys. I swear. So, kung hindi kayo mahilig sa shimmers, baka hindi nyo to totally magustuhan. Kapag kasi may shimmer yung blush mo, parang hindi mo na kailangan masyadong mag-highlight kasi nagbibigay siya ng dewiness, okay? So, ayan. And then, balikan natin itong FS na eyeshadow palette. Kukunin ko ulit yung lightest color and ito yung magiging highlighter natin today. Magli-lipstick na tayo at ito yung FS Nude Lipstick in the shade Sugar Honey. So, ganito yung itsura ng kanyang packaging. It looks very, very nice actually. And para na namang MAC. Itong Sugar Honey na shade, para siyang natural lip color ko, pero mas better. Tapos, yung kanyang formulation is very, very okay para sa akin. Creamy siya, pero matte na matte yung kanyang itsura. And ayan, ang ganda talaga ng shade. By the way guys, ang time pala natin right now is 10:47 in the morning. So yes, I'm in the process of doing my thumbnail, pero later on, babalikan ko kayo.
So I'm back and right now it is currently 6:46 in the evening. So yes, that is more or less 7 hours since I last applied yung ating makeup. Now after 7 hours, ganito na po ang ating itsura and obviously hindi na po tayo ganun ka-fresh. Pero I can say na yung ibang makeup products, nagstay naman sila sa aking mukha. Ngayon, iisa-isahin natin yang mga yan at sasabihin ko sa inyo kung marirecommend ko ba sila or hindi. FS Two-Way Cake. So, gustong-gusto ko to doon sa areas ng aking face kung saan meron akong problema sa pores, sa wrinkles, at sa dry patches. Okay? Never niyang na-emphasize yung mga skin problems ko na yon. I think if dry skin ka tapos meron kang enlarged pores or even wrinkles, magugustuhan mo ito. Number 2, super duper okay na meron siyang SPF. I think very convenient to. Pwedeng ito na lang yung gamitin ko and I'm good to go. Pro number 3, it is very blendable at kahit na i-build up natin siya, lightweight pa rin yung feeling niya sa ating face. Number 4, gusto ko yung kanyang finish na hindi sobrang matte, especially kapag ginamit natin siya ng tuyo. Meron siyang konting luminosity that gives you that radiant, healthy look. Now, for the consequences, number 1 is yung kanyang coverage. Light siya upon application, especially when used ng tuyo. Pero kapag binild up mo siya, maa-achieve mo yung medium coverage. Pero hanggang dun lang, okay? Never niyang maa-achieve yung full coverage kasi kapag pinilit mo, may tendency na mag-cake up. So, consequence to sa akin kasi ako gusto ko talaga yung full coverage, pero it is subjective, guys. Kung okay na kayo sa medium or even light coverage, I say go for this. Consequence number 2, yung kanyang oil control is not so good. Actually, after 2 hours of applying it, nararamdaman ko na nag-oil up na ako sa aking nose. Speaking of that, gusto kong mag-blot ng oil para makita natin kung gaano karami na ang na-imbak in a span of 7 hours. So actually, okay lang naman, 'di ba? Usually, kapag hindi ako nagsusuot ng makeup, napupuno ko yung isang sheet na ganito. Pero ngayon, almost kalahati lang yung napuno ko. So, meron naman siyang oil control, pero I guess it's not perfect. Kasi after 2 hours, nafe-feel ko na nag-oil up na ako. And then, consequence number 3, I think medyo mahal pa to, guys. For 525 pesos, feeling ko hindi siya ganun-ganun maa-achieve or mabibili ng mga students on a budget or even mga single mothers. Pero with all of those aside, marirecommend ko naman to. Okay talaga siya. Yun nga lang, sasamahan mo talaga ng pag-retouch. Next product is this Twin Eyeliners. Ito, wala akong maisip na pro about this product. Para sa akin, comparable yung performance ng retractable eyeliner pencil doon sa mga tig-15 na eyeliner pencil talaga sa bangketa. Yung tipong hindi sila sobrang itim na itim at parang chalky or patchy yung appearance niya. Especially kapag nilagay natin sa waterline, ganun lang din to. Tapos yung liquid eyeliner niya, hindi rin siya itim na itim, guys. Kailangan mo pa siya i-build up ng hanggang 2 or 3 layers. Feeling ko meron pa tayong mahahanap na eyeliner na mas okay at mas mura compared to this. Next, guys, dito naman tayo sa mineral eyeshadow palette. So, kamusta na ba ang eyeshadow ko? Okay, nandyan pa naman siya. Partida, guys, hindi ako naglagay ng eyeshadow primer. So, I can say na pro number 1, long-lasting siya, especially yung browns. Etong puti na ginamit natin sa gitna and bilang ating highlighter, medyo naalis na siya eh. Pro number 2, I can say na pigmented naman din siya. Although, moving on to the consequences, even though pigmented siya, guys, it's not super duper blendable. Okay? Kasi kapag binlend natin siya ng todo-todo, may tendency na mawala talaga yung kulay altogether kasi yung product is very powdery. So, dahil nga powdery siya, may tendency siya mag number 2, magkaroon ng sobrang daming fallout. And number 3, maging chalky sa ating eyelid. So, all in all, workable naman ito. I guess kung professional ka, caring-carry mo ma-harness or parang ma-achieve yung gusto mong kulay with this one. Pero kung beginner ka lang, baka mahirapan ka rin dito kagaya ko. I suggest, i-check out nyo yung mga eyeshadow palettes from Fashion 21. Ayun, mas mura at mas blendable pa yung mga yon. Next, guys, let's move on sa blush. Ito yung FS na powder blush. Yung shade ko dito is yung Silky Coral Pink. At kitang-kita ko pa rin siya. And I'm actually happy about it kasi gusto ko yung shade niya, guys. So, pro number 1, it is long-lasting. Pro number 2 is medyo subjective kasi sobrang daming shimmer nito, guys. Pero ako kasi lately, gusto ko yung mga blush na merong shimmers kasi very radiant lang yung parang look na naibibigay niya sa akin.
At I think mas suitable yon sa panahon natin ngayon. Tapos, ang maganda pa, even though meron akong mga dry areas around here, never siya nag-cling sa aking dry patches. And then, pro number 3 is a little goes a long way. Then, for the consequence, isa lang yung naiisip ko best, which is yung presyo na naman. Dito na naman tayo nagkakatalog kasi original price niya guys is 395. Swerte lang ako, nakuha ko siya on sale ng 295 pesos. However, ang naisip ko, ang binayaran mo talaga dito guys is yung kanyang packaging kasi it looks very social, okay? Parang high-end yung kanyang packaging. And last product na included dito sa ating video ay yung nude lipstick from FS. Nandito siya lahat sa aking straw kasi inom ako ng inom kanina. Pero it is understandable naman kasi regular bullet lipstick lang ito guys eh. And kahit ano namang brand, even though high-end yung bullet lipstick na gamitin mo, may tendency talagang maalis siya, especially kapag kumain ka or uminom. Pero I can tell you this, ang ganda nung kanyang itsura, matte na matte yung kanyang finish, pero sa feeling, it is very lightweight and moisturizing pa. So ayun lang guys, once again, ang mga masasuggest ko sa inyo ay yung FS na two-way cake, tapos yung FS na powder blush, and lastly, yung kanilang lipstick. Ayan lang po ang ating video for today. I hope nag-enjoy kayo. Please do click the thumbs up button. Mag-subscribe ka na rin sa akin kung hindi ka pa nakaka-subscribe. It's a wrap. Thank you again for watching and I'll see you guys next time. The sky is all violet, and if I'm taking shotgun, let me ride it with you.